Try tayo ng tinapang, ano ba tawag dun? Tinapang embutido. Tinapa po yan. Timplado na. Etlog. Hotdog and cheese. And pasas. Ito na yung nakabalot ko. 3 pa lang. Marami pang ibabalot. Ayan. Ayan. At ayan siya. Nabusog. At ito pa. At ayan pa siya. O, diba? Ay, mayroon pa pala dito. Sorry. Nagtampo. Ayan siya. Nag-try lang kung ano lasa. Sabi ni ate, masarap. Okay.